Welcome to AppsTrain, and this is Adobe InDesign tutorial. In this series ng ating video, ituturo po namin sa inyo kung paano mag-create ng yearbook using Adobe InDesign. From pre-production, yung ating page setup, then yung actual layout, then yung pag-export ng ating project para print ready, para sa print ready na materials. Okay? So, ang gagawin po muna natin sa paggawa ng yearbook, syempre, gagawa po muna tayo ng folder. So, gumawa muna ako dito ng folder. So, dito sa folder, double-click natin, Yan, nilagay ko yung aking gagamiting background. Then, for example, yung mga pictures na gagamitin po natin sa yearbook, dito din po natin ilagay sa folder. At logo, kung mayroon tayong logo, at iba pa, Iba pa na pwedeng gamitin dun sa ating yearbook. Lagay po natin sa isang folder para maging organized po, Okay, bago po tayo magsimula ng ating yearbook, dapat alam po natin kung ano yung magiging itsura, ating yearbook, may dami po tayo na tinatawag. Okay, so pwede tayo mag-search sa internet, pwede tayo magtingin ng mga yearbook, kung paano yung style, yung design. For example, ito. Ayan. So, depende sa atin na yung layout natin, ganito. Okay, so depende na sa atin kung paano natin i-set up, Okay, so yung kumbaga ito yung pinaka-template So kung malinaw na sa atin yung ating template, so gusto ko ganito yung aking yearbook, then gagawin natin yan sa InDesign. For example, yung ganito napakasimple lang Basically, ito yung kalimitan nakikita natin sa yearbook, yung kanilang portrait, then meron sila ditong konting description sa kanila, yung mga activities nila, So ganito ang gagawin po natin, parang basic lang ng yearbook, So tayo na magde-decide kung ano itsura, kasi yung ibang yearbook ngayon, lalo yung mga modern design, yan, mga ganito na siya itsura niya. Okay? So magagawa din natin yan, pero tuturo mo natin yung basic, Kasi pag malaman po natin yung basic, sigurado, alam na alam natin paano gagawin yung ganitong template. Okay? So pag naka-decide na tayo ng ating template sa yearbook, punta po tayo sa InDesign. Okay? File, New. So, yung gamit ko na version ng InDesign pala ay CC 2020. Kung yung gamit nyo na version ng InDesign ay medyo mababa, pareho lang din yung command yan, sa interface lang naman nagkaiba, doon sa kanyang appearance, sa kanyang itsura, Pero yung command, pare-pareho lang yan, Okay, kung nandyan na kayo sa inyong InDesign, File, New, okay, gagawin muna natin, Page Setup, New, okay, Document. Okay, yung tutorial na ito, Page Setup lang muna, So, abangan pa natin yung susunod ng mga tutorial, video tutorial natin para sa actual layout and dun sa export ng ating project. Okay, dito tayo sa new document. So, sa inyo, kung makikita po dyan sa inyong screen, print. So, intended for print yung ating gagawin. Kaya click nyo yung print. So, dito sa, makikita po ninyo yung default size, letter, legal. So, nandyan meron siyang default size, Ngayon, kung wala dyan, kung gusto natin customize o custom size, so dito natin i-adjust yan, Okay, dapat lang natin tandaan, kapag gumawa tayo ng custom size, siguraduhin natin, make sure natin na available yan sa ating mga printer. Okay, so pinaka-safe sigurong gawin natin yung size na available kaagad, Tulad ng letter o yung short, tawag natin, o di kaya yung long, letter half, depende sa atin, Okay, kung gusto natin customize, punta tayo dito sa ating panel. So, units, okay, inches, para maging familiar po tayo dun sa size. Okay, for example, letter, letter, unit, inches, ayan, 8.5 by 11. Okay, ano yung orientation natin? Portrait or landscape, So, ganyan lang yan. Facing pages, importante ito. Facing pages dapat naka-check. Para makita po kaagad natin yung preview ng ating project. So, facing pages. Start sa page 1. Okay, yung margins, pwede nating i-adjust yan mamaya, So, create po tayo. Okay, create. Okay, ito na. So, ito na po yung ating document. So, pwede nating i-adjust yan, For example, yung margins niya, Kasi kapag gumagawa tayo, dapat, lalo na kapag makapal, kapag maraming pages, iingatan natin dito yung kanyang margins, For example, dito sa kanyang gutter, dito sa gitna. Okay, mag-add tayo ng pages para makita natin, Right-click. Dito sa ating page panel, right-click. Insert pages. For example, lagdag tayo ng 5. Okay, yan. Ito yung ito yung sa gitna niya, So, dito, iingatan natin yan kasi baka pag nag-bind, kakainin siya ng bind, makain yung picture, Mamaya makikita natin yan, Lalo na dun sa actual layout, makikita natin yan. Yung sinasabi natin dyan sa gitna, Okay, so ang gagawin po natin, punta tayo dito sa master, double click. Okay, double click natin yung master. Okay, dito sa master, doon sa aking sa iba pa nating tutorial, ano, meron tayong tutorial about sa master master page, ano. So ilalagay ko yung link dito sa description ng ating tutorial na ito para makita niyo yung iba pang tutorial about sa master, sa page number at sa iba pa, ano, sa InDesign, ano. Okay, punta tayo dito sa master, double click natin yung master. Okay? Pagka ano yung gagawin natin dito sa master, lahat ng gagawin natin sa master, i-apply niya yan sa ating pages. So dito tayo maglalagay ng guides, ng background, at iba pa, ano, na i-apply doon sa ating mga pages. Okay? So yung ating margins at saka column, since ito i-apply sa buong pages, kailangan gagawin natin sa master page, ano. So A master. Okay, dito tayo sa A master. Punta tayo sa layout, margins and columns. Okay. Dito tayo mag-adjust, ano. Okay, pag naka-link siya, napansin niyo sa margins, pag naka-link 'yan, pag tinaasan natin yung margins, tingnan niyo po yung preview, ano. Lahat nag-a-adjust, ano. Lahat, yung bottom, yung inside, saka yung outside, lahat nag-a-adjust. So ang gagawin ko dito, pinaka-safe 75.75 inches. Okay? Then i-unlink ko siya. Okay, broken. Tapos yung inside ko gawin kong 1. Okay, the reason is para maging safe lang tayo in case na magkaroon tayo ng bind at makapal siya. Okay, pag tiniklop 'yan, hindi makakain, hindi siya kakainin, ano, lalabas pa rin siya, ano, kikita pa rin. Okay? So, inside pages, ano, lalo na iingatan po natin 'yan kapag makapal, lalo na yung ating number of pages, ano, kapag medyo marami, ano. Click okay. Ayan. So, meron na tayo. Oops, nakalimutan po natin yung column, ano. Pabalik po tayo dito sa layout, margins and columns. Okay, yung columns natin, so gagawin ko for example ay 4. Then 4, okay, 4. Then yung gutter, ano, ito yung space between. Okay? Space between. Okay, gawin po natin 0.25 lang siguro, ano. Then click okay. So ayan na siya. So i-apply niya yung ganitong guides. Yung guides po natin, i-apply niya doon sa ating pages. Okay. The next ay gagawa po tayo ng horizontal guides, ano. Okay, yung horizontal guides naman ay dito, tandaan natin, ano, sa master page pa rin tayo gumagalaw, ano. Okay, dito sa horizontal guides, so gagamit po natin, kukuha tayo sa ruler, ano. Okay, yung ruler kapag wala, ano, for example ay ayan, walang ruler, ano. Ang gagawin lang natin, press natin yung Control R. Yan. Control R for ruler. Lalabas yung ruler. So maglalagay po tayo ng text frame. So rectangular frame tool. Okay, using rectangular frame tool. Okay, click drag. So sundan natin yung ating guides. Okay, yan. Okay, then using the selection tool. Okay, click natin yan. Then press natin yung Alt para ma-duplicate siya. Okay. Then bitawan natin yung mouse. Okay. Bitawan natin yung Alt. So click drag para ma-select natin yung dalawa. Then Alt ulit. Then hold the shift key. Ayan. Kung makikita nyo po yung arrow na green, ano, pareho yan sila, ano. Ibig sabihin, pareho yung kanyang distansya. Okay, so meron na tayong 4. Okay, meron tayong 4 frames. Okay, so ang gagawin natin ngayon, maglalagay tayo ng guides, ano. Okay, yung guides natin, kukuhain po natin sa ruler, ano, yung horizontal guides natin, ano. So itapat natin yung mouse sa ruler, then click, drag, hold the mouse. Ayan. Kung papansin po ninyo, ano, yung guide po na ginawa natin ay dito lang siya sa page, ano, left hand page, ano. Ando natin, Control Z. So, ang gagawin natin kasi ang drag natin sa mouse ay dito sa document direct, ano. Pero kapag okay, ulitin natin, ano. Click, drag. Ayan, ano, sa isang left hand page lang siya, ano. Ando natin. Pero kapag nag-click, drag, labas ng document, dalawang left and right hand page yung kanyang lagyan ng guide. Okay? So, ganun na. So, dito tayo sa labas, magdadrag. Okay? Then, go tayo ulit isa pa. Okay. Oops, lumagpas. Okay, next, isa pa. So, guides lang itong ginagawa natin, ano. Hindi to siya nakikita sa print. Pero napaka-useful po nito, ano. Okay. So, ayan na siya, ano. O, may napapansin po ako, ano. Dito pala sa ilalim, ano. Dapat same, okay, the same yung kanyang space. Yan, yan, yan. Pero dito sa baba, lalagpas tayo dito sa kanyang guide, ano. So, ang gagawin po natin, i-adjust po natin yan. Click, drag. Okay. Batakin natin sa taas. Oops. Click, drag. Batakin natin. Taas. Okay. So, yan na. I-adjust ulit natin yung guides, ano. Okay. Kapag na-set up na natin to, mabilis na yung layout, ano. Okay. Click. Ayan. Okay. Oops, nawala kasi dito sa kabila, no? Burahin na nga lang natin, ano? Delete natin. Click, drag, delete. Ulitin natin. Okay, dito tayo sa labas maghila. Click, drag. Okay. Ayan. So, meron na tayong mga guides. Then, meron na tayong mga column, ano? Horizontal and vertical. Okay, ang gagawin po natin, i-lock po natin yung ating guides. Click, drag. Ayan, nakaselect yun. Pag naka-blue, ano. Then, punta tayo dito sa Control L. Ano, Control L. Lock. Ayan, nakalock na yan. Ayan, oh. Hindi na natin maggalaw yan, ano. Nakalock. Okay, pag natapos na po natin yung ating mga frames, so, ang gagawin po natin dyan ay click, drag. Kasi lalabas po tayo, no. I-cut po natin, ano. Edit, cut. So, kinat ko siya. Kasi lalabas po tayo dito sa pages, ano, page panel. Click natin page panel. Lalabas po tayo sa master, ano. So, punta tayo dito sa, okay, dito sa, okay, page 1. Then, paste. Control V. Okay. Control V, ano. Bakit dito natin inilagay yung ating mga frames, ano? Kasi kapag ka doon natin ilalagay sa master, dito sa master, ano. Lagyan natin, for example, Control V. Ayan. Tandaan niyo ha, sa pangalawang column siya, no. Pag dito natin ilagay sa ano, ayan, hindi natin siya magalaw. Kaya dapat ilagay natin siya sa labas. Okay, sa labas ng master, ano. Etong broken na 'yan, broken frames na 'yan, frame na 'yan. Yan ay ibig sabihin na sa master siya. Okay? So in case na galawin natin siya, in case na galawin natin yung frame, hindi natin siya magalaw kasi nasa master siya, no. So double click natin, burahin natin yung dito sa master. Okay, delete. Okay. Bakit ba kailangan gagalaw, no? So, yung gagawin po natin, kasi minsan, ano, baka hindi magkasya, ano, may mga, tawag dito, may mga frames po tayo na kailangan i-adjust. For example, ay meron na lang isa dito or dalawa. So, ang gagawin po natin, dalawa yung gitna natin. Ayan. Ayan. Ganun ang gagawin natin. Sa actual layout, ano, makikita po natin yan, ano. So, ilalabas po natin yung mga frames, ano. Kanina kasi dun sa master tayo gumawa para makagawa lang tayo ng mga guides, ano. Itong mga guides na ito hindi mo na magagalaw yan accidentally, ano. Okay, so gagawin po natin dito na tayo sa pages gagawa. Okay, click, drag. So alt then shift key. Okay, naka-hold yung alt tsaka shift key ko, ano. Then bitawan ko yung mouse. Ayan. So bitawan ko yung keyboard. Okay, click, drag. Alt and shift. Okay. So yan na, ano. So meron na tayong mga frames. So ang gagawin po natin, yan yung gagawin natin sa next page, ano. So ang gagawin lang po natin diyan, burahin muna natin 'to. Okay. Burahin muna natin 'yan. Okay, ang gagawin lang natin diyan, right click, duplicate spread. Okay. So, kung titingnan natin, ano, hindi siya nagtugma, ano. Bakit kaya? Kasi right-hand page siya, ano. So, magkaiba kasi sila ng margin, ano. So, ang gagawin natin, click, drag. Buo na rin yan, ano. Click, drag para ma-select natin lahat. Then, ayan. Okay. Gagawin po natin, right-click. Duplicate spread uli. So, adjust na natin konti, ano. Dito lang naman yan, ano, sa first 3 pages nag-adjust, ano. Kasi sa susunod, ano, tingnan nyo po, right-click, duplicate spread. Ayan, sakto na po 'yan. Okay. So, madali lang, no. Doon lang tayo maggawa, ano. Isang page lang yung gagawin nating mano-mano. Then the rest, okay na 'yan. Okay. So, naka-set up na ito, ano. Ang kulang pa natin ay yung background. Okay. Magse-set up pala tayo ng background doon sa ating master page. Double-click natin yung master page. Okay. So, background, Control D, place. Okay, sana yung ating folder. Doon natin kukuhain sa ating folder. Okay. Ito. Okay. Ang background ano, ang ginawa ko kasi black and white na background ano. Pwede tayong mag-download ano, free naman 'yan ano. Dito sa Freepik ano, sa Freepik pwede tayong mag-download ng mga free background ano, black and white abstract background. Depende sa atin kung anong background natin ano, pero kalamitan abstract 'yan ano. Then medyo light lang ano, hindi masyadong matapang ano. Kaya dito sa Freepik, free po 'yan ano. So i-download po natin. Okay, punta pa tayo dito sa ating InDesign. Okay, ito yung i-place natin. For example, ito, dinownload ko yan sa Freepik. Open. So, gamitin lang natin dito sa tutorial, ano. So, click, drag. Ayan. So, i-fit po natin siya, ano. Okay. Hold the shift. Control, shift, ano. Shift, control. Okay. Control minus natin para makita natin. Zoom out. Okay. Shift, control. Para ma-adjust po natin. Ayan. Then, lagay natin dito. Okay. So, yun na. May background na tayo, ano. Okay. Click mo natin yan. Then, punta tayo dito sa properties. So, titingnan natin, ano. Dito yan sa taas, ano. Kung sa ibang version, ano. So, ang gagawin po natin, mag-adjust po tayo sa kanyang opacity. Ayan. Opacity. Babaan lang natin, ano. Yan. So, yan. Pwede na siguro yan, ano. 50% o 49. Okay. So, balik po tayo dito sa pages. Okay. Click natin yung page 1. Okay. Ayan na. So, mayroon na tayong background, ano. Okay. Sa actual layout, ano. So, makikita po natin yan. Sa susunod nating tutorial, makikita po natin yan kung paano maglagay ng mga pictures, ano. Yung actual layout na mismo, ano. In this tutorial, ang ginawa po natin ay page setup. Okay? Page setup lang muna, ano. Control minus. So, ito na po siya. So, mayroon tayong mga guides. Mayroon tayong mga frames. So, ang gagawin po natin, lagay po tayo. O, yan. Names, ano. Kalimutan natin yung mga names, ano. Ang names dito din natin gagawin. Eh dito din natin gagawin sa ating pages, ano. Page panel, ano. Pages panel, ano. So, type tool, click drag. Ayan. Diyan tayo maglalagay ng names, ano. For example ay Juan de la Cruz. Ano. Dahil kung gusto pa natin maglagay ng iba pang detalye niya, ano. Okay, properties. Okay, center. Okay. Sa actual layout, ano, ituturo na po natin yan. Okay. Ayan. So, ang gagawin lang natin dyan, doble lang natin to. Okay. Press na Alt, then drag. Ganun lang, ano. Alt and Shift. Okay. Alt and Shift. Okay. Ayan. So, madali lang, ano. So, click, drag. Alt, press the Alt, then drag. Ayan. Okay. Alt. Drag. Hold the shift key. Okay. Alt. Drag. Hold the shift key. Okay. Bitawan natin yung mouse. Bitawan natin yung keyboard. Okay. So, ganun lang kadali, ano. Pages. Ulitin natin. Ayan. Ganun ulit siya, ano. Okay. So, meron na tayong pwede na tayong mag-start ng layout kapag meron na tayong template, meron na tayong page na na-setup dito sa InDesign. Okay, so susundan lang po natin yung tutorial na ito, makakagawa tayo ng ating yearbook. Okay, so pwede tayong mag-explore ng iba pang tutorial doon sa ating channel. And please like, subscribe, and share na rin doon sa ating mga tutorial. Thank you for watching.